Topic natin ngayon ay electrical troubleshooting. I have list here the steps that we need to know para sa proper troubleshooting ng electrical. Okay? So, first and foremost, safety precautions. Dapat alam natin kung ano yung mga dapat pag-ingatan at yung mga dapat hindi masyadong bigyang pansin. Okay? And number 2, know the role of the equipment. Number 3, know the physical laws. Ano ba yung mangyayari kapag ito yung ginawa, ito yung ginamit, mga ganung bagay. Number 4, know how to use instruments. Ano yung mga instruments na pwede natin gamitin? Voltmeter, ammeter, multimeter, or pwede ding neon tester, etc. etc. Marami yan. Number 4, know how to read diagrams. Meron kasing mga panel na merong mga diagrams na doon, yung control panel na makakatulong para mag-troubleshoot tayo. At number 6, see the situation. Anong ibig sabihin yan? Ibig sabihin, pwede kang maniwala sa mga sinabi ng mga nandun sa area ng pinangyarihan or kaya ng mga technician na nakakasalamuhan mo na nandun. Pero, kailangan mo i-verify. Ikaw mismo yung mag-check. Ito-troubleshoot mo kung totoo yung sinasabi nila. Okay, introduction sa troubleshooting. A great number of failures causes the control circuit to be cut by an electric safety mechanism. And installation or a part of the installation then no longer works. In such a situation, too many trial and error technicians press on all the devices. Yes, ginagawa ng mga technicians yun, lalo na pag hindi nila naiintindihan yung nangyayari. So, ang kailangan lang po yun is structured procedure. Ano po ba yung pinaka-basic si structured procedure? Ito po yung sekreto. Kailangan malaman usually kung saan po yung cutout device. Okay? Saan to nangyayari? Pero, instead of asking, what could have cut out? At yung mga following ng mga trial and error method ng mga technicians na, ito po pwede pala, ganito gawin natin, tingnan natin kung gagana or hindi. Hindi pa pwede yun. Ang kailangan, marunong tayo mag-isip, marunong na tayong intindihin kung ano yung diagram, ano yung system, ano yung standard operations, at bakit nagkaroon ng cutout. I have here sample diagram. Okay, medyo technical lang to, but please bear with me. Okay, itong 1 and 2, this is a contact na open. Number 3, ito yung ay isang switch. Number 4, thermostat regulator or thermostat. Lang to, so please bear with me, okay? So, ito yung isang diagram at mamaya papakita ko kung paano magto-troubleshoot gamit ang voltmeter. Okay, so 1 and 2, ano yung nandito? Contact. 2 and 3, ito ay isang switch. Okay. 3 and 4, thermostat regulator. And then 4 to 5, ito yung pressostat. Okay? And then 5 to 6, ito yung pressostat din. Ito yung high pressure, ang ano naman is, low pressure, ang isa naman is high pressure. Okay. And then, number 7 is thermal relay. So, paano ka mag-troubleshoot ng voltmeter kung ganito kadami yung mga devices na i-check mo? Okay, so first and foremost, pwede si voltmeter sa 1 and 2. I-check niya kung nag-close pa yung contacts or hindi. Pwede din magkaroon ng fault sa 2 and 3. Baka naman yung switch 2 and 3, itong area na to, hindi nagko-close ng maayos. O pwede namang 3 and 4, si regulation thermostat, parating naka-open, hindi siya nagko-close. Pwede din si 4 and 5 na contacts, si pressostat na lower pressure, which has cut out, hindi gumagana. Ito namang isa, si high pressure pressostat, hindi din gumagana. Pwede din si 6 and 7 na isang thermal relay, hindi rin gumagana. Or, pwede din si coil ng contactor KM na may cutout. Or, meron pa din. Pwede din isa dito sa mga cable na merong open. Or, marami pang iba. Ang technique na gagamitin, we will use the simple example of a 24-volt lamp powered via a switch and protected via fuse. Okay? Ito, switch closed to. When all is well, the lamp is on and the voltmeter placed between 1 and 2, asan ba si 1 and 2? Okay, is 24 volts. A voltmeter, however, displays a difference in
potential. Iniulit ko, difference. Paano nga magkakaroon ng difference yun? Kasi yung isa nasa high voltage, yung isa nasa low voltage, so may difference usually pagka ganun. Pero pag pareho lang, ibig sabihin, walang voltahe na mariread. Okay? Let's say the potential at 1 is 24 volts. Okay? And the potential at 2 is 0 volts. The potential difference between 1 and 2 has the voltage of 24 minus 0 equals 24 volts. Let's also say that all the points are linked together by a wire or a close contact have the same potential. Therefore, the potential at number 3 is the same as number 2 is 0. Itong dalawa, kasi wala namang pinagkaiba. Nasa 24 volts ito, nakita mo, 24 volts ito. Pag nag-tester ka dyan ng voltmeter, 24 minus 24, ang mariread niya is 0 volts. Ganun lang po kasimple. For example, gumamit ka ng voltmeter dito. Ito si 0.1 at saka si 0.2. Pag ito, nag-read nito is 0 volts dito sa 1 and 2, ibig sabihin, nasa power supply yung may problema. Kasi may walang potential difference. Pero, pag itong voltahe, 24 volts na read niya, ibig sabihin, may power supply dito, may potential difference, dito sa bandang dito, ang may problema. This is the second example. Meron akong ditong fuse, meron akong switch, meron akong ditong bulb. We have 3 points. Okay, so, paano ba mag-troubleshoot katulad nito? Pwede ko siyang i-divide by half. Pwede ako mag-check. Pag mag-check ako dito ng voltmeter, lagyan ko dito ng voltmeter, at nag-0 volts ito, ibig sabihin, yung 1 and 2, walang potential difference, dito may problema. Okay? Pero, pag ako gumamit ako ng voltmeter, at merong 24 volts, meron siyang supply, ibig sabihin, ang may problema ay nandito sa baba ng circuit, ng diagram, rather. Okay? So, ganun lang kasimple. Yung method is consist of pinging the different halves of the circuit. So, kung ito nag-0, ibig sabihin, walang power supply. Pero pag nag-24 volts ito, ibig sabihin, yung nasa baba ay yung may problema. Okay? Ito naman, naglagay ka ng voltahe at nag-0 volts ito. Pero pwede, dalawa lang yung may problema dyan. Is either the fuse na nag-cut out o kaya dito sa switch na hindi gumagana ng maayos. Yun lang po yun. Okay, para ma-understand natin